Today, I'm going to unbox this. And finally, I get to open this. I'm very excited. Oh my god, ito na. Yan, so bumili ako ng ito. Attachment siya sa angle grinder para pwede mo siyang gawing sander. Meron din siyang mga liha. Ang laki ng ang laki ng box. So ilalagay ko muna siya dito sa gilid. Yan. Ito yung JOSILI. So i-attach mo siya sa angle grinder para maging sander. So ito yung mga pads niya, yung mga liha na i-attach mo siya. So yan, lalagay mo dyan. Tak. Di ba? So I got 80 grit, 60. So I got 60, 80, and 120. 10 pieces each siya. Okay. Diba? Ito yung first item na ilalabas ko. And it's for the angle grinder. So, next item ko, angle grinder na. Diba? So, ang gagawin ko lang ngayon is unboxing lang talaga. Walang review. Kasi syempre gusto ko muna siyang itry para yung review ko mas kumbaga in-depth. Hindi ako professional na woodworker. So DIYer lang talaga. So yun, trinay ko lang gumawa ng mga furniture. Nagsimula ako sa tray. Tapos nag-enjoy ako, ganyan. Okay. Tapos sabi ko gusto kong siyang medyo, alam mo yun, medyo mag-level up. So hindi naman level up, pero yung pinaka-challenge ko yung lagare, yung mga pagbaklas, yung pag-screw. Ayun. So bumili ako nitong power tools na to. And okay rin siya, may papamana ko rin siya sa baby ko. If tumagal siya, 'di ba? So Lotus, titingnan natin kung hanggang saan ang ikakaya mo. Anyway, so here is the angle grinder. Alright, 'di ba? So medyo maliit siya. Angle grinder, 650 watts, small angle grinder. Ang nakalagay dito, kaya ang nakalagay dyan, best in class, compact housing design for mobility and ease. So meron siyang 650 watts, 220 volts, 60 Hz, 12,000 RPM, anti-rotation protective guard, slim handle, so obviously slim to, very slim. 100 mm yung size niya. Here we go. Okay. So, warranty card. Very good. Warranty card. And okay, yung protective guard niya, metal naman siguro to. Magaan. Medyo, hindi ko alam ano i-expect ko eh. So, I think it's good. Diba? And, of course, manual. Manual with, yung parang pang-lock niya yata eh. Don't know what this one is called. Pero ito. And, of course, the angle grinder itself. Oh, meron pang wrench. Meron pang wrench para yata sa pang-lock. So, this one, the angle grinder itself. Very slim. Nice, ha? Very slim. If I can remember. Ang alam ko, dapat meron tong free na cutting disc. So, check natin. Baka Anyway, ito siya. Looks legit and seems legit, no? Maliit lang siya. Okay lang, kasi DIYer lang naman ako. Natin to. Magagawa ko ng review nito after ko siya masubukan and everything para mabigay ko rin sa inyo kung paano siya gamitin. So as of now, wala akong ka-idea. I-unbox ko lang to. So thank you ulit sa Buildmate for operating kahit naka-lockdown tayo. So ang dami kasing ngayon eh. Ang daming naging woodworker, ang daming nagkaroon ng bagong passion dahil nga nasa bahay lang. I-test muna natin pala kung gumagana, Oh, damn. Gumagana siya. Gumagana siya. Mukhang malakas. Parang ang lakas niya nga masyado eh. It's a power tool.
So, just want to make sure na nalagay ko siya lahat. Nice ha, nice, very nice. Maliit lang siya, so sakto lang. Next item tayo. So, lagay ko muna siya dito. So, next. Okay, of course, hindi pwedeng wala to, di ba? So, isa lang muna yung binili ko ngayon. Alam kong dapat kong damihan. What is this? It's an F-clamp with plastic handle. So, yan. Ang price nito, I'm not sure lang, pero mga nasa 162. Ito, 80, parang ganun. Mukhang okay siya. Medyo maliit nga lang. But yeah, okay. Para pang glue ganyan, pang hold ng mga bagay-bagay. Siya, wala. Next is square. Very essential. So, yan. Maiksi lang muna yung binili ko. Square lang talaga siya. So, everything inside this box came from Buildmate. Very good seller. Oh, damn. Long ass ruler. So, Creston stainless steel ruler. Anyway, ayan siya. Okay? Opo. Yes po. Ano po yun? Baka gusto nyo magpalista dun sa DSW dito para as assistant. Assistant? Saglit lang po Saglit. Ano po yan, kuya? Ruler. Creston. 24 inches yung haba niya. Meron pa siyang top drill, conversion table. Meron siyang conversion table sa likod. Ito. Kita dyan. Huh? Okay. Hindi siya kita. Anyway. Nice. So kung may alam kayo sa Lotus, kasi wala akong alam talaga. Ang next ko na ilalabas is yung kasama ng angle grinder. Kasi dalawa sila promo For the price of 2,499 or 2,500 yata, may kasama siyang drill. So, Lotus 650 watts professional impact drill. So, okay siya pang drilling ng wood and masonry, metal. Maliit lang rin. Okay sa akin na maliit siya kasi very handy. So, pwede mo siyang pang drive ng screws and kung ano-ano. Pero, yun. Sana okay siya. Sana matibay siya. Okay. So, naka-tape ba? Security seal. Okay. Good to Nice yan. May security seal siya. Ibig sabihin, hindi pa siya na-open or anything. So, let me just cut it. Okay. Okay, handle. Tapos, ruler. And of course, free na cutting disc ng angle grinder kanina. Nandito siya. So, naka-include siya dito sa box ng drill. Of course, warranty card, manual. Lagyan natin dito sa harap mo para nakita nyo. And free drill bit. And drill bit. Cutting disc for the angle grinder. And finally, the drill itself. So, variable speed siya. Meaning nakadepende sa pressure ng pagpindot ng trigger yung speed. Okay? So, ito siya. Ayan. Okay yung feel niya. Maganda. Meron siyang ganyan. Parang clockwise, counterclockwise. Tapos this thing, ang alam ko ito yung lock niya Tapos may mode din siya, no? Drill, and parang driver, tapos drill. Hindi ko sure, like what I've said earlier, hindi ko bibigyan to ngayon ng review kasi unboxing lang talaga tayo. Pakita ko ano yung laman ng box para sa mga gustong bumili din ito sa Buildmate. Kasi promo siya and medyo sikat yung promo, maraming bumibili. Drill and angle grinder for 2,500. May free na cutting disc and drill bit. One thing na nagustuhan ko, hindi mo na kailangan ng adapter. So ganito na yung mga niya, no? Hindi ko alam kung norm ba yun sa power tools ngayon, pero ang dami kasing kailangan mo pa ng adapter So, good job, Lotus. Okay, so sasaksak ko lang siya, no? Okay. It's working. What I'm going to do now is put it back sa box niya. Put it back together with the freebies and the manual and the warranty card. And the handle.
Kaso, hindi ko lang alam, no? Kung paano ko siya didikitan ng drill pala. Ayun. So, ito. Ito yung parang, may tawag dito, key. Ganon. Para masikipan mo yung drill bit. So far, very good lahat. Yung power ng angle grinder, ganda. Ito, suabe. Very handy. So, pwede mo siyang pang drive ng screw, oh. Diba? Pwede mo siyang... Ganda. Okay, next item na binili ko. So, it's a Tatara bit. It's a Tatara. Ano siya? Drill bits siya. According doon, meron siyang pang metal. Okay, meron siyang pang metal, wood, and concrete. Open ko na siya. Kailangan ba gumamit ng cutter sa lahat ng unboxing? Okay. Okay. Huwag kang kakalas. Huwag kang kakalas. Kumakalas kasi yung mga ganito eh. Mapasaway. Oh, ayun oh, diba? Sabi ko sa inyo, kumakalas eh. So, may nalaglag agad. Diba? Sabi ko sa inyo, kumakalas yung mga ganito eh. So, for the packaging, medyo malambot siya. Pero, you get what you paid for, diba? Mura lang to eh. Nasa, post ko yung price ulit. Okay? So, this one is yung pang wood. Yan oh, may tusok siya oh. Oh, may tusok siya. Di nagko-focus. Tapos, concrete, metal, tapos meron siyang screwdrivers. Okay, next. Open ko siya. Ayun o, diba? Kumalas. Messy. Naputol yung video. So, nagtapos ako dito. After nito, may dalawa pa akong item na in-unbox, no? Hindi ko na siya may unbox, so ipapakita ko na lang diretso. Okay? So, ito siya. Jigsaw. By Lotus. Na-test ko na siya. Gumagana siya. Lakas niya nga actually. Very good yung package niya. Merong warranty card, merong manual, tapos merong free na isang T-shank na blade. 10 TPI. Basically, yun, hindi ko na-expect na ganito lang siya kaliit. Better yun for me. Kasi, diba, handy siya. DIY lang naman ako. So, yan. Ito, Jigsaw by Lotus. Very good. Very good tong Jigsaw. And then, ito yung T-shank blade. Ito yung T-shank blade na free. 10 TPI. So, sa ngayon, hindi ko pa alam kung paano ko siya i-insert eh. Kasi hindi ko pa nababasa yung manual. Pero gagawa ko ng review nito. Isa-isa. So, unahin ko siguro ito. Then yung drill. Then yung angle grinder. Then yung mga attachments nila. Pero hindi ko sure kung anong do. And yung next na binili ko. Yung next na item is ito. Hoteche. 30 pieces Jigsaw blade set. So, di ko talaga pinaplano na bumili nito eh. Ang pinaplano kong bilhin is yung 5 pieces lang. Pero magaling kasi yung magaling yung kausap ko sa Buildmate. Magaling. Sabi niya wala na daw nun. Tapos binigyan ako ng discount dito. Eh, di ako naman si bili. Happy ako sa purchase na to. Diba? Kasi kompleto siya oh. Merong for fine cutting. Meron yung grabbing cutting lang. Ito, laki oh. Okay. So, ayun. So that's it for the unboxing. Thank you for watching the video. Kung nag-stay kayo, thank you. For the next videos na gagawin ko, expect nyo na ako gagawa ko ng review for this, sa tatlong yan, including their attachments. So, sana nakatulong ako sa mga babalak bumili and wondering sila kung anong nasa loob ng box. So next time, review naman.